Kinikrave na naman ni Jess ang empanada sa Red Ribbon. Ayan o, kumakain na siya. Hindi makaantay. Pero dumaan kami at ando doon na naman ang friend namin si Sharon. Siya ang manager doon sa Red Ribbon dito sa San Antonio. At binigyan pa kami ng Red Ribbon halo-halo. Ang ganda o. Tingnan mo yung mga kulay. Hindi ko pa natikman ang Red Ribbon halo-halo. Na-try mo na? Hindi pa. Hindi pa rin. Wow, punong-puno ah. Hindi lang isa. Hindi lang isa. Dalawa. Tag-isa kami ni Jess. Maraming salamat kay Sharon para nakahalo lahat ng mga sangkap. Ayan, nakahalo na itong halo-halo ko. Mukhang may ube, mango ice cream, leche flan, madaming beans, tapos nata de coco. Tikman ko. Masarap talaga yung halo-halo nila. Ito ang nata de coco. Ito ata ang favorite part ko. Leche flan. Parang nasa Pilipinas lang, no? Ang lamig. May brain freeze pa ako. Wow, ito ang pinakamasarap na halo-halo sa San Antonio, no? Siyempre, kakainin ko din itong beef empanada. Wow! Ito ang kinakrave ko lagi. Oh, sobrang moist, so malasa. Iba talaga itong beef empanada. Ito naman ang pork. Itong pork talaga parang apritada. Apritada? Ang sarap. Ala. Nahuli. Nahuli. Sarap na? Sarap. Grabe oh. Red Ribbon, success na naman. Kung hindi nyo pa na-try, punta na kayo.